Wait.
Ano ba kasi plastikan niyo? Ano ba ano? Ha? Bago magbalik ito to, magpakal na yun lang. Kamata, automat. 35 pa po ang ito.
Kasi, kasi, back to back tayo. Kasi, hindi tayo, wala na. Hindi tayo. Bawang tawag ka. Ha? One. Kira ako inuran. Wala kayo. Tulong. Tulong. Kaya ang nasa mga. Oo, sige, ano, tulong. Ay, sige, sige, ano ba? Tapos yung, umigap pa siya. Doon sa natin. Hindi, ano yung kasi? Oo, ano yun? Ang ano. Ayun na din, oo. Ayun na din. Nasa kasi rin. Di ba kasi sabi sa kaibigan? Di ba? May pinal.
Ah, Supi, ano ah? Ah, nakamulit sa oil. Kung ano yung sa
Kasi lang naman po. Oo, taga eh. Sa kansa. Taga eh. Taga eh. Ay, yeah. Kaya wala ka tao.
Sundan daw. Magaling ang makakasama sa inyo. Kinuha ko nga yun. Pamama ka na? Kaya lang hindi ako makalo. Sa mga nito, wala akong maka. Wala akong atuwag sa dati. Ha? Bay, sakla ka. Marami ka mali. Buwag ka. Balik mo lang makalo. Balik mo lang makalo. Pero yun ha? Kan oras pa lang yun. Alas 4 ang narating sa 24. Ano ang daw niya? Something 100 meters. Alas 11 ang daw. Alas 2. Ay, di ba nga? Susod na pera. Diba di ba? Susod na pa. Video na yan. Pindutin mo. Diba? Diba? Magkano daw pa. Okay.
Dapat. Bakit natin, hindi pa yun yung last year, malakas. Are you sure about that, bro? Lumuwag na tao. Ano ka ba magkakaroon ng skills? Good.
Ano yung yung Satu. Satu barang po. Kira siya. Huwag na nalulog yung dos.
Charot pa, pinakawin yung charot pa. Tingnan mo na siya. Ito nag-break na ito pa ba? Kaya, teka nagtutula. Ito mo siya. Diba, ito mo siya? Nakaka-joke ka. Iyang pa naman ito talaga. Ito mo kakawag mo. Kakawag mo. Yan, singkong pisin ko na siya. Makay gani. Mubo. Jadi saya nak tarawat na istorya mo. Ay, ako makakagaligay. Ito mo.
Pero nakatutok ako sa team. Ang iba, wala sila. Mga nagtagang titira. 1 million dollars. Pagka nakunyan mo ang requirements sa YouTube. Pwede mo nang pili mo nang i-monetize o pili ka ng Facebook video. Nakakulong kang ako dapat ilang followers ko na ano yun. Hindi mo ako, hindi mo na ako. Pinaka-point tayo na alam mo ito rin. Divided 1 million. Dahil matalapos kaya. Ano dito? Hindi pa pinakalaman. Pero kung sila, maganda ko yun. Ito yung sentence. The forward. That's part of the Kailan ako tayo yung bilal eh. Hindi natin na roy. Yes.
Okay. May ano ka dyan? Sige. Dua kerja, dua ada kerja. Ah,
Bigay ko sa na ito nakira ko niya na. May ang mga tira ko niya. Gato, bibili. Lagi lang. Ay, sinagkakawan mo ah. Sabi, nainis siya kung bakit siya. Natakawa na sa mga matira ko niyan. Parang ano siya? Ha? Ikaw siya, parang alas. Wala. Dahil nga sa object, may trabaho. Ay, sisisan. Mamili siya. Sabi, pwede nung bagay. Ano yung gano'n? Pero ito ba kami na? Ah. Kaya na magtrabaho. Ay, kaya na magtrabaho. Hindi ka na, totoo ko si mama niya. Hindi ka na, totoo ko si mama mo. Sama sa kasing dapat. Sabi ko, dyan ko sa Gary, kaya ng gate. Nakapera mo siya na sa ano. Sabado, bago siya. Hindi na nagtatrabaho. Ang pinsan na ni Kyle, nasa tao, ito, bukon mo. Ito, nasa tao. Nalala mo ba siya? Ha? Nasama siya. Ito na tao. Hindi ko kasama. Wala? Uwa. Para naman siya ako na rin, nakawag siya na. Minsan. Tawag na kuya. Ha? Tawag na kuya. Tawag na Okay.
na, sulubok po. Dami. Dala nyo na. Alagyan po kayo. Ibig kasi, dahil message, dahil yung mga nanonood. Bawang iyak po ang ba? Hindi po na ay mabit na ba? Hindi na tayo ba? Matawag ka lang ba? Okay? Dapat sa atin. Kaya kasi sila nito, gagawin natin. Sabi na ako, kaya bang sa malay ko, ano pa naman ako sa hindi ko na ako magtawag. Hindi ko talaga na. Dua kita. Dua. Baka nito sa akin. Ako di ka
Natulad din ako sa to. Ay, gaya. Hindi ko pala takot pa ako. Wait! Yan. Diba? Kaya mo pa rin siya. Maganda daw siya o ako daw. Kung tayo na, babawa. Hindi mga dahil naman ito. Kaya ano na, babawa na sila. Kasi ka mag-exit. Leo, ikaw na ba? Ako parang mag-exit. Ano ba? Ano ba? Hindi ako mag-exit. Hindi, complete ka ba? Next. Yabi, yabi. Yeah. Kita mati dulu. Let's say sila
Open sa core. Tayo yung lahat din to. Nagsisigulat si Red. Orang kaya kalay. Diba ako bakit kalay? Balik ka dyan. Ay, bigyan na ako. Bigyan na ako. Mula. Lapis siya. Ayan. Teka na kasi nagtatawag din. Nag-check yung bang ano?
Ano, Kulang mo nga yun na. Pero matira ako, nakakain. Kaya nga nila, dagdag yung pero makakama sa sa iba. this one, Ay, niningat ba ba? Ako na siningat na adjust. Lego, Rich, tapos nga nga, tas na. Ano, ay, hindi mo dila. Yung mga flash. Ito pa nga na ako. Yes, itago ko na video.
Alright, kapag ng pwede, ako, wala. Sino? Bob? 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 Kuya. Ang ganda. Maganda ko ano, Exam ka kay Jose. Bakit na lang? Pero pa kaya sa mga Then, napapin. Remember ang kayo, mga Iya. Mga bandang alas 11 gabi na rin. Hindi kaya binilitog mo kasi sinta. Ito mo lang mag-order ng mga tao. Kaya ang sinta sa mga politiko ng mga mayaman, may problema sa Intergol. Yung mga 24 hours na virtualized pa. Yung problema. Kaya mga siyempre dun sa bako, ay puro pa. Parang ako tunin na, 4x4 na port na ano yan, yung nakapagaw na wita. Kailangan ng mga mati ang lupak dyan sa tabako. yan ang balita mo dito yung awal din eh. Hindi ko doon po ako. Nakalagos, magandang sinono. Ano sa cellphone niya? Ang kanila ko sa dito ano na. Ako yun ba?
Iisip ko nga yan may tinampo na, dumasan loob may tinampo. Oo, nasa tinampo. Magigibon tayo ng tinampo dyan sa kung kagagang paligid sa may JK. Sabagay, ang politiko ko na nga, pulkan. So, sinisyahan. Basta sila basta na nag-ibiro ta, sila ko nag-kontrakto. Oo, sila mo. Sabi, pagkatapos daw, tanong ko yung sige ng baga, bakit nila ang Grabe na ang pinampo eh. ay, bakit may ano niya, Linda? Yung pagkakasinit na naipitiran, Ang anak ko ba yan? May kuwat ba ka dyan? Ano yan yung buhay ko? Parang kunin yan ang ano, paligid. Direct ko kasi yung mga Yan pang gagmali ka lang na tindahan. tanggal kami na sinunod na kami. Wala kami na nagkakunito ang pagsubo. Ano ba kang ngayon mo dyan ang bulit yung paaraw? Uwi siya ang tanong baka sa mga yan so, tanggal na rin. Yan ang bulit. Hey! Uyan kami kayo sibuyas. After mo mabayaran ito. Tawag sa akin location. Sa location mo, mabayad ka man. Oo, pero babayadan mo yung ginagawa. Honest lang eh. Pero wala naman po yung na magbayad tulo. Una ko doon mo nga. Libre na. Libre na. Libre sa phone ngayon. Oo, sa phone. Paano sila kan si Duman? Pati ka rin pala rin ang kalibasyon. Ibabayaran na rin. Kaya yan ang kaya. Pero baba alam sana. Ano, Sunday Sunday, ito yung baga. Yung honest na ano. Ano, libre ang quiet. Ilang nga, anak ko, Tama nga. hindi ko nakikira. Ano luto kayo? Ano? Kilo. Ano, matino pa naman ng tulo. Paano na ako? Parang Jim. Sige na.
Without, ano, James, altar. Altar. Dos, James. Ano, altar, o. Patro. Para ko sa James. Na! Alright. Baka naliligit si kasi doon si Chia para na. Hey! Mark, siguro ako 85 na nagbawas ng bag, mga kasi may tama. 50-50 tapos 35. 50-50 plus 35, dual something. Sorry, maganda, no? 70. And then this is done. And then this is done. Meron daw. Sige, sige, may pana ako. Ha? Pa? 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 James, ano daw? Yun ang emerald. Lahat ikaw, may ito mo. Wala akong ano, mas moment. Oh! Ito, nila daw. Atras! Nabuto. Ito pa nanda ko ng skin. Dapat,
Baka na kayo mistakes, sa 13 minutes, so dapat may ano nakita. Mistake, baka na ako kanya. Kaso daw, dapat 13 minutes na naging mga oras. Na, matutunan ka. Mistake, na ako. Lahat ako. Tapos ko na, eh. Black ticking na wala. Tao na. Tekan. Tekan na, tekan. Tekan. Pataban, yaw na. Ito mo, wala makaran yan.
Dahil sila mga nagdadala na sir. Kalaban ng sa bulan, pangit. Pangit yung pangay. Slow. Nada. Magkaraw yun sa mata. Dito sa Patinaw. Atak dad. Pagpulila, Brad. Thank you. Pagpulila, Brad. Pagpulila ko. Naman si siya, magang ka na. Magang ka na. Binasay, so, pagturun ng palasin ng Puto din James. Ano na ka mo? Lakad yung face. Lakad yung mga diktaan. Mura tayo. Hindi naman ako nakita. Sarang naman natin dito. Bakit sila nagpana nga nakalit? Pana. Kung nagpana,
Para rin na si message na pana. Na. Para rin sa kampo. Bravo, Chicho. Yes, ano, Kim ka sa road. Yung makaroon ko na ko dyan. Iwan mo sa message mo na. Kaya ka na naman. Yan, ito. Ay, ka na. Yo, tapos mo. Talaga, dahil na, lupa na sube. Hindi, si. Ada mas makaroon ni. Ay, ya. Ano yung? Sa akin, boy. Sabi, hindi kayo makalabas. May kuryente kasi. Hindi kayo makalabas. Nakakapasok. Ay, ako na nga yun. Una, una nga sa likod ko nagbalik ang nga dyan. Una na nga sa likod ko. Una nga likod ko na nga kita. Mas sumabalik na nga sa stay. Yan na lang ako. Ganda na. Hindi na. Yan saro. So, ganda ko ako. Ganda na. Ganda na. Dating na. Sinabi ka lang na akin ang tao. You know. Yo. Yan naman.
Right. Oh, just relax. Ang pagkakita ng lumpia. May tira ba kita? Ha? Pero lumpia? Ha? Nasawan. Ito pa nang ibas ko yan. Ito masyado. Tama, ito siya. I-reserve ko na. Ah. Ako magbibigay dyan ng hawak. Kasi bakit?
So, pangitan na sila nga iswe. Wala nga. Sabay ng ano, Eh, tingali. Ito, wala bakit na natawang ako. Sa napalok po, no? Sa tray. Oh, yun ka lang. Yung kawalan ka. Panalo yun eh. Nakikita na ba rin? Pisi lang sinabi ko mag-switch. Ano, Jay? Sabi mo, Jay? Ano dyan? ay ano, tapos na namin doon. Hindi ko na mulay. Ano, breaking story? Ano kawatan? Ano, ice break? Really, ah? Adun mo na sila ako. Ayun, yung mga tuwa. Dahil may ano, Nakabun ko na sa nakadmon. dapat may kundi. Sa 5. Ito ko mo sa Magkadang mo si Kaksip. Hindi yun sa friend, yan ang tutok dyan sa isa ko, yan ang sa friend. May friend. Ito na may friend. Correct. Ay, ginawang mail. Adult ka, adult! Adult ka. Yan ang dapat ito. Sabi, noises mo. Oh, sige din mail na rin. Hindi ka Wala na, panta na ako, di mo na yun ako. Bakit pag yung problema talaga na sige, huwag ka mag-add, gano'n mo. Hindi ka pag-ibigin, di ba? Ano pangalan mo? Gigi! Itang nagsakay lang hayop. Wala ko. Nasakay na ako. Wala na kasi pero. Ito Ito. Sige. Ay, nagano. Wala pala. Nice one. Ano ba? Natapos din ko pala sa sunod.
Wala na, hindi ka, hindi ka na, hindi ka. Wala, di ba na, tapos. Iba na. Ano, wala na. Bravo. Nandito ko din eh. Tama. Papadyo ko lang ko din eh.
Ito yung sa loob ng ito. Ito pa karatunan din. Sabi, Mali. ay, kuhanin ko pa. Pasunodin ko na. Pasunod na babae. Magdagdag na lang ako. Kuya, hindi yung boy. Agayin ka mo. Susunod din, nalulus ka mo ako. Bahala ka pag nagdadang ka. Mag-isip ka na mag-isip ka. Ah! Ilinaw na. Sayang! Uy! Wala ko pa ako. Linggo. Huwag naman yun. Uy, nakira. Tama dumaan. Yun. Ako nag-ulabad mo dito mo dyan. Saka. Ako nahanap ko dyan. Aba, kami ni Kuya. Dito ko na ito. Wala na ako. Wala pa saan. Oh! Magkadala ko eh! Makadili ka mo. Magkadang kanay na doon. Ang ba? Lord. Ay, grabe ako kasi. Ano ka dan? Ito na. Ano ka na? Sabi na. Lagi na. Uy! Ano mo? Patagdan ko. Hey! Basta ka din, Will. Ano sa ginagawa din? Bagol. Awan, tagol na. Naskid. Ano? Awan, tagol. Ayun, mapapligil ako.
Ano ba doon? Dito guys, sa bulsa. Ay, nawala. Hey! Naman na yung ano. Lagyan pa kami. Teka, man. Teka, man nakaano sa iyo. Diba man kami ano? Doon. Ibang team. Teka, nakaano sa iyo. Ibang team. Puro ba mo? Sa Pilipinas. Dahil naligan sa mundo. Ano na ka maliwas? Sabi, hindi ko ako nagkatao. Ay, tayo lang pira. Hindi yung kapira kung kapalan. Kanina ko ba sa sige, buwan? Ang ganito na yun. Wala, wala sa ulit. Pag nagkatang kamarkit ako, Wala yun, napagmatin yung pagkita. ay, kayo na kami din. Dahil, punta kami sa kalaban, ano yun? Sabi, sabi, sabi. Mo, Sabi yung kape. wala sa tira. Malali doon na hindi na kuling ito na. Ilan mo tira ko lang? Eh, nakuha nyo nila. Ay, pagkakaon. Ay, pagkaon. Ay, kaman. Ano? Nakuha nyo na sa susi? Pagkurang? Pwede? Eh. Ay, nakuha nyo. Ay, pagkakaon. Ay, ilang ako nagpapapasok ako. Yan na, bukas na. Ang hindi pa lang bukasan. February 2028. Yan ako yan. Lang, wow. Pero, nagkiwarap mga piso. Bakit ano? Bakit to? Hindi daw ang pantunan na sa ano. Oo, ito ay yun. Hindi na.
Ano, baboy yun. Ano, mga kamatay ko ko. Ano naman, konti. Kapag ano kung bago. Ang bagba. Oh. Kailangan. Ay, man! Ay! Kapag nakikita ka ano. Ito ano pang taon na to? Kulang pa. Dapat tuwa. Gano'n ka na, Charos? Ha? Hindi nag-giro? Gano'n? Hindi nga. Gawin mo. Hindi mo na ba? Isa sa ano, sa testimony ko. Isa sa ba? Sabi mo ulit din. Sabi mo ba? Hindi nagsusunod ang hayang. Ako nga tumati mo ito. Bumili ka niya. Gusto pati sa lang. Bulag na. Pagdating ko. Ang bahala. Gusto ko magdadala sila. Puro suyo. Mayroon mo. Gusto ko magdadala. Ito ka ba? Ano gusto? Tapos kita na. Ano? Never ending. Wala ka ng sadali na. Ako diyan. Yay! Mga pag-ulit. Yung mga block eh, kamot yun. Mga block kayo, yun o. Eh, yun na lang. Makakuha ka na. Mga block kayo na to. Ang nakasangipon. Ano na lang naman? Dito ba? Ako muna yan. Live. Wala ka muna namin.
Bawal na. Nagdaano, yun o, magdaano yan. Nilay, Di ba dyan ako tayo tayo eh. Galing na ito. Now. Siguro ang kami sa Di pa mo kumakira doon, nakadipipit. Nakadipipit ka. Dipit ka lang. ano ka, hindi ka niya, gadang kagawa. Galing pa sa bala ka siya. Ako na rin, kaya mo ako. Okay, yung tapos yung buwan. Ayun na. Wait, no. Ano, great. Alaw, dito ng buhay na. Dapat dinagos mo sa iyo. Raymond, mataas yun. Hindi mo na naman mamawasan. Ano ba? Aglinit ko lang na baga. Kulay-kulay. Alam, makinig ka. Teka, dapat yung makalit, diba? Pwede naman. So, Bakit na? paano? Taga-taga, Raymond. next dance. Sorry. Lahat ng nagbawasan. Ang bawasan nila. Kanya tapos na. Ayun, tumunda ko lang ng payo. Ay, ganun ka, pwede. Pero kasi, wala ko. Yun na. Yun ang buwan. Amen. Maganda na. Ano naman pa, pag nagdala na. Wala. Yun eh. Maka-enjoy. Isa ko. Ano ang ito? Yan na lang. Patok ka. Buwan. Alam mo ka. Tingnan ka na. Alam ko, Sabi kaya magsunod ka na punta dumalaw. Tuman. Sunod tuman ka na. Dan, bisi. Isa. Magulang. Sabi mo na ako na. Ako na pa eh.
Ba't ganun yan? Hindi na yan ano. Siyawan mo pag ano pala yun. Sige, Madul sino ang nasa kayo? Hindi na kaya ako. Hindi, Madul sino. Ayun, kaya ka ito yan. Sabi sa doon na. Ay, open. Ay, may sa kape. Ako to. Ako, sige. Ano yung direka mo? Bubuha mo na. Adi ka talaga, sige. Saan mo ako? Sige. Bubuha mo lang yan. Magmaganda, mabangan na yan. Oo. Nakawat naman ang boy. Ikaw naging uniform? Iyo, pangbakas ka sa... Magwan ka, Jake. Dali, pangbakas ka sa... Yeah. Bawasan na. Hello, ano nga, ilig ka ilig ka yung doon. Ito ka ba mo? Eh, nasa lupa ako. Wala akong mic. Yung ano, bubangon nila. Bubangon. Dali. Abo mo mo, napakulawin ka na ano. Ay, no. Ano niyo? Ba't ka nga yun? Kapita? Tani ko ba? Eh? Iya, napakulawin na pa yung... Ilang buhay mo dyan? Maano man ah? Mapakat ka madali. Mani. Magpira ka. Wow. Ano? Hirap pa rin ako. Sigo. Baso. Sige. Ano jadi? Nagdagdag, magulang. DJ.
So, maganda na. Mag-isip ka naman ng ano po. Sige lang. Mag-isip ka naman sa ano po. Ibigay mo sa kaya. Dun. Ay, pwede. Pero wala kong formal ka din. Sulo na sa Kasi naman. Dun, dun. Yung sabati yung Tapos ng boy din, men. Breaking news. Our new leader is. Tama ka din ako. Ano ka na? Utang ina. ano naman? Ano na rin na ko Ipisira ng hayop na rin eh. Ay, nakuha ako. Ay, ano na mga ibe kasi mag-school kayo. Pinaralas ko yung na. Hello, nagkaresto. Nagkaresto. Bakit may nakaw na lang yun? Saan kami? Ano ka? Wala ka doon. Ano mag-sex? Bakit ko lang yaw? Ano yung ka? Nakalungkot ko. Wala na doon. Ayman! Maglungkot ka. Bakbo ka na. Dapat mapano yan? Yung sa may pag-ira. Dali-dali na. Alit ako mo. Ikaw. Ay, dali daw. Maray. Out mo lang medyo. Hindi ko ganda ko dyan. Galing pa lang sa kapitilan. Ang ganda ko, kay Sema pala. Ganda kasi gay. Ay, paano gimong gimpa? Di ba wala dadyo yung ano? Ano yung ano? Palamig. Ay, di ba ano? Sumik na. Kasi bibig, maganda. Hindi pa sinig pa Wala ka daw. Lalo, kasi sa musabay ka ba? Paano gimong gimpa? Avocado. Ipasa pistinay. Sino na? Sa kuya nga yung chocolate na pinay. Dapat sige pa. Ano kaya may gimpa sino na pawara? Ako yung ganyan eh. Sige na, di mo pa ano. Paano ito nagiging sage? Sage. Walang sukat na sariwa. Ay. Uy! Pila ka di? Cake. Binigyan na ako. Ano daw sabi?
Uy, yan. Ano kaya nga, nalagan mo pa rin yung ako, pinaalit mo na, hindi mo rin ako eh. Kung wala pang ano, picking Gmail, kaling tayo na magparaan kayo. Hindi naman mapalitan na mag-publicate. Hindi ako siya mag-publicate. Yan na ano, yung kay Gmail sa Gmail, Tama. o yung restauranta sa iyo, kaya ano pa ito? Wala rin sa Gmail. Right. Itong restaurant. Pinadali yung pin na. May dyan rin pala, kami lang kayo dito. Kamay G, pag-ako, Siya yung nag-ano ko, pinos. Pag-yun. wala pa na ikaw, nung ako, pero pa nga. Ano, magiging ba mo dito? Dahil sa okay? Ayun po. Ano yung pagkatapos sa ano sa paglaba? Ang complete rate, hindi ka nung paraan na yun. Ito, open. Sisiga po. Ka? Sabi na ako ka, Diyos. Talaga. Talaga. Ang ikaw. Ay, shoot. Wala akong palan. Ako na akong palang ulit. Wala, lagi ko na sila. Puro ka, Melvin. Ikaw, nag-break yung kubay-break. Nag-break yung kubay-break. At kaya nila sila ko nagsimula. Ako, bakit kita si Jay? Nabitwise, men. What? Ano, alas kita tao? Tapos kita ang right. Uy! Iis!
Mabilis daw pala umikap. Nakita niyo? Yung samurai pala siya. Uy, tama. Ay, yung mag-iiwan talaga ako. Yan eh, kasi Jay, alam ko yung ano sa yung ano. Yung CD oh. Ba't ang huli ko sa putang hal? Ano lang ang nagulit sa kanya? Puta malayo po. Bayaran.
alas 6. Pero, nga pero, Dam. balik. Paano ka po yung pati? Ito naman kung may pag-yes. Dali lang ay po doon. Dali sa mga natin. Dali sa kapatid. Paano ka ba? Sabi nga, mga susunod.
Wow. Gusto mo siya? So, okay. Tapos yung babae, makuha din na yung babae. Allergic. Sa kayang malas.
Ay! Utang nga, gid. Nakalaban ako sa isip ang ay, magbabalik pa sa buhay. Dahil nakadiyangan. Wala na siya. Ano, ano, divorce. Birthday, ito doon. Ito dyan. Happy birthday, ka. Kaya, wala ko lang. Ito naman kayo! Sa tray. Sa tray,
Ano, pinalitan ko na to. May piso ka, Ben. Ay, outless na to.
Sana ako mo. Masay. Hindi naman sana. Masay. Nalibutan Ano mo. ba man? Hindi ko nga nag-alas Tuesday. Wala. Matawag sa tulog. Basta dyan sa phone. Very sad dyan siya. World Cup na naman siya. Ako siguro sila ako. Kasi na.
Kaya, Hindi naman din. Ganda ni ano, may ano din si Drake. Pero, like na siguro. Why, magiging na lang. Ganun na. Sila na ako ngayon.
yung mag-spot ka sa easy ako nga, na-warning kami sa loob. Sa to, kuya, sikilawan mo din mo. Kuya, no? Ay, burahutan ka din. Ay, ay, burahutan ka din. Burahutan ka din. Puta kaya, pinaka-skill. Ay, mas kagala ko ito, so ano mo, pag-booster. Dahil ko orang panong doon. Ay, alam hindi. Ayos parang nakapal na. Nasaan na ito? Vicente, bakong mo yun na, yung pinaganda na naman ako. Sige na, yo. Hindi ako kayo, ano na ka. Ayan na. Ay, kuda. Dapat so. Dapat so. Labing 110. Okay, 1,000 ano. Yung para na yun na ipagapiko, no? Puta sa
Road, tingnan ako. Harap na rin na ini. Ito rin sa kuya. Road, tingnan ako. Bali narinig ko dahil mo po na bumusina, narinig ko na hindi na po bisina, nakita niyo naman lugar na pagkakas kumita yung mga pinato, hindi na kita. At kaya Bali kang bagalan ko sa akin para sa akin Bali narinig ko ba yung autobot na bumisina, Ada ko ba diara yung una ko? Napatanong pa na ibang taga-ibang Ano na lang na yung init? anak mo, baby? Ano, di ba ako na yung basta? Ano ko na? Nalaw. Ikaw yung taga-pera. Yun? Yan.
Gusto akin? Teka, hindi na nilita. Sige mo, hindi na kami sinabi. Dalaga po mo eh. Dito ka nag-sister. Hoy! Puta ka, tayo nakadas. Kaya nagkakal, di ba? Makan niya ako ito. Nagtututok lang sa inyo magtabang dapat ka muna. Tapos na siya na lang. Wait lang mga Okay. You. Okay, nasa trick yan. Okay, nakatindo. Lumang sa inyo. Hindi kayo nakatindo. Ano ba, sino nga yun? Tumukok ka na! Yo. Balik ko. Medyo makamusunod. Medyo makamusunod. Hindi mo pinira. Hindi mo gusto ko. Adoy, kami ni Ray. Oo ba? Wala kaya makapasal. Yan yung kasi na pag natulutak makakanay pa kasi ka. Ayun, kaya ay nagdurani ka kaya ako din. Kumuni ko ba nga yun? Pag may iba nga yan. Ano ba nagdurani sulod na? Islas na siya pa nga yun. Ikaw, kansa ko yun. Hey, ikaw, Jay, kami mo bigro. Pagkikilag pa dito. Ay, tapos yung lagpas, kada sa bigro. Ano? Ano, iskot yun ha? Okay lang ko daw, mate. Ang motor ng nervyo. Pwede mo lumay ka mo dyan, mahulog ng ano. Hindi pa naman. Ako patik sila ko kayo ni... Video ko. Yung range. Iyo. Sige, range. Ayun. Sabi nga naman, bumipad na nila mga Buday! kung kaya mo, dyan. Taga, bunto, parang nabot mo sa
Tulog ako sa inyo, sabi ni Mama yung pa. Kami nga alas 15, no? Kadari, makukuto mo ko lang kitang alasisan. Yo! Hindi ko na naman. Yo! So, yes, eh. Denver. Kasi si ano? Ang nagkakatagan mo din. Alin na? Ayan. 1,302. Rapat sa amin. Sa'yo man, nilalik. Yan mo? Makunaban pa lang ano. Narayo, Ray. Ano video? Lugit na si Facebook, ayan. Lugit na nga, yung pinaka-ano siya, naka-on siya. Lugi ako, para puta may bagaw. Dalat na. Puto din ang height na nagdao pag 8. Hindi ang height talaga nagdao talaga pag 8. Pa? Wala mo na yun. Pero magagamit ang ito rito. Alam mo yan, sa building. Ginadan ko kasi. Ano nga yung pala yung ginadan ko? Nakasawa ka na. Yun,
Garon nag-oran? Ano? Nag-oran na patutuso? Ay, so, dyan ako na, ugar-ugar? So, ano? Gulong. Gulong na natalo oran. Tapos mapakain ko siya ng mga salamat po nga, baka lang kung kaya rin pa dito. Eh, balik siguro, ano, mag-win na agad today. Pero kasi isang punta ko ang ano, hindi lang nawa. Ano na ko niya rin? Ito. Gua? Nakulo ng baon ko. Wala na, yung ito, magigito na din yung dito. Pag-direksyon ko yan ang physical. Ugatan ko yan, mag-aaral ba na ugat na trabaho ko. May naman eh, pag wala sa nga Yan yun. ang. Dapat ko siya. Lulis na nga yun. Sipat din sa baba. Kuman. Sorry nyo ba ito eh? Ako! Yun po. Ito kaya po. Hindi nga tapal ko ah. Kawan sa kanon. Yung gawa ko nga yun. Makita ko lang ako. Ano kung mabuha? Ang buhay pa, kawan na nila. Ano kayo yun? Nakahanap ko na ako sa ito. Ako si slip niya pa din, nagkitilikord. Bawal talaga mag-chat. Ano nga ito? Anong buti pa ka makabok? Hindi, pero may sumasit. Para sa chat. Pero pagka-abubo kaya ngayon ninyo. Paano nga? Hindi pa daw ka nag-giro. Ano? Kadabed, dalawed. Sabit. May single. Muli si Kili Milo. May single na mo ko. Yan, ang kami po. May nagpapangbasan dyan na diwa. Kami sumunod ko Huwag tayo ako nagkilid, May. Inay ka na, dulo. Gawa ako din ako sa tao. Parang mo lang yung magagawa. Oo, ginawa na si Sinvir. Alam ka pa na din daw makakahulog na ini. Magyarap ka makain ito. Wala kaya na tukawan. Kaya naman tukawan din ano. Magano nga pala, so, Punta ka nga ito, kung sila mahulog yun. Baka nun ini, pag nahulog kami din sir. Kasi butong kami nagkasama siya pa dyan. Hindi ka na kayo luway maglakaw. Terus kung talaga ini, magyaro. Ito naman, mahulog. Siya kinuran di ganun ganun. Puta na kami, Jay. Oh, Rio, Arce, Rio, subalit ba din, Ray? Ray? Hindi mo man, sibinin mo ka. Sibinin? Ayaw ko lang kumain.
Dapat na. Kaya nakakatulog yan. Ang bata ko, oras na ako. Ay, iya, pag nagwala na ito. Lalo. Masabi ka na lang, paano mo lang mga Okay sa po. Okay sa po. Marino! Alas kami sa ko. Tingnan mo sa kanagano? Gano? Like, paano mangyari ang durability? Papakunat. Gato, sinta ko. Gagawin nga deposit ko. Dami yan eh. So eh, tulong small crack. S plus. Ay ko, ayoko. Ayoko. Iba pa lang naman sa pagbibigay ng ay, ano daw mo niya? Paano daw ito?
Pagka ano, parang ko. Pero hindi. Malinawan yung parang. Okay ko na, yung magmadali na. Yan. Makunato na nga yun. Lugi. Ay. Ah. Lugi talaga. Puta, sinak to. Bullshit ang gabo. Why na bullshit? Mama, ay po. Yeah. Ito na, isang ako. Ay po. Puta ina. Lugi.
Hindi mo mo yung mga alito lang ng pagkakon. Sa kuya, maganda. Ha? Kung sa kuya, maganda. Kaya, ang style ko na sa'yo. Robux sa akin. Oo, dapat. Ay, nawawag ko. Pero, basta lang po. Puta! Di ko nga tinid ako. Ano na, yung uy boy pa! Diba? Buko na? Naghuli mo, Andre. Yan, nagirayaw sa Nuro Baga, Nuro Boss. Yours ko rin. Ay, nanay. Sabi sa birthday. Dapat gano'n. Ay, sabi sa ina. Ganyan. Sige, ano, yan nagirayaw. Balata mo! Ay, come on! Anong makarami sa kuya? Kasi ito, maliging patras. Uy, like ako magdulag. Uy, hindi ka magdulag. Uy, Jimmy, ko lang po. Uy, sige na ako. Cheers mo? Salamat.
Ikaw yo, para darong ano ito gaya. Darong ano ito gaya. Nakikita na ako. Ay. Sabi mo ko ng one ka. Di pa man. Ikaw punta ka. Ano ka po? Pag-tira ka, mag-tira ka. Kain naman ako, Jane. Pero kakabot kami lang. Hindi mo kaparukaw na. Patihan mo na. Wala na kung walang patronan mo mata. Iyaw ka pa rin. Yung ganin dining height nini. So, naka ano ba ga? Naka-pushi. Para nag-farm ako nga. Uy, ganun-ganun ako. Ay, balik diyo. Yan. Yan. Yan o. Yun, so ano, libid piano, labos. Ay po. Wala na. Ayan, gusto. Yung pag-galing mo. Eh, here eh. Ito na na. Lahat. Lord, ginagawa na pag-board mo yun. Ano, mag-lawag ko din. Ginagawa na ako nga. Lahat, baka mag-isang gano'n yun. Ako yung napundi. Oh, God! Oh, God! Oh, God! Bobo! Hirap man, binili-buli ko ang likod.
siya bumibili naman. Huwag na nga rin. Bakit siya mawala? Gusto na lang gamot na siya. Or nung harap mo. Pero, ilan ko daw rin, ano mo rin? Stats. Wala, multiple. Ito tama siya yung may 100 plus. Oh. Hoy, wala ba yan? Hindi kita punta. Ito pa, nadusin ka na sa hospital. Alin ko ba, di makuha ba ng pakisaw ko? Ay, ito, bula-bula ka niyo sa ako. Kaya pa kang mag-deal ba ng mga dunta mo? Ano mo ka lang? Easy. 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 Easy, bro. Easy, bro. CJ, nagbigay si Kuya. Nagwalay kita ng 5.
Ito, kung madali yung naman ito. Ako na, nagkita na po ito. Ako ang kapuha ng ulit. Ay, baka. Ako napapangaral mo. Ano sa ano ko? Kasi gamit mo? Ay, wala ko sa gamit mo. Ay, paano nung napigamit mo? Sa gamit? Ano yun, no? Ay, nagamit mo? Okay lang. Nakapagod ka lang sa dito. Ayun, hindi ba yung makinig kaya ano ko, hindi na ito nakapagod. Upang kaya gusto parang ngayon. Ito na kaulo.
Oh ya, kalau tanggal Orang dari Meksiko ya. Out na sa
Yo! Mama Maria sabi, Diamond! Mama Maria? Sa kuya, pira. Sa kuya, yung pira ko. Ano ko? Ipabaya ako ng ani. Kuya, hindi siya. Dahil namamakal na ako ng sindi. Kuya, huwag mo tawag sa ko. Namamakal na ng sindi. Ano ko garay sa kanya? Break sa Bluetooth ka. Wala piso. Wala ako nga ba nung bilangin mo? Piso. Oo. Yun na nasan ka na. Yan, nakibigay. Ba't ka? Piso ay, dapat ako? Mamo. Tawag ka kasi dito. Ipag mo ko talaga na. Yes. Sa lang mo. Okay. Oo. Sa lang mo, no? Alas na ba? Ano kaya ba din? Ano kaya ba din? Kaya ba din tayo? Wait na nga, hindi ko ako. Mama, may dalit kita. Oo, wala. Sa moral na. Mamre ka ba, mama? Jembo. Sakay na pa. Mana, Jembo. Okay, dikit niya po. Kasi gila, para ka na dito. Oy! Baka na naman dito. Pakit na kayo. Matidig? Ano di pala? Matidig, mga ang auto dahil matidig. Ang platyaras ko naman. Kaya mga sunod, makakauta si Jake. Para bigyan mo ng pieces.
Eh, parang mali. Ako na nakapag-isyo. Hindi, tigana You know. Ay, kanya na ako na dito. Lumangga na ako lang. Kaya pinaka na dito. Dahil na kasi Ano ko? Alam mo, hindi na klase. tapos na to. Hindi, hindi magsaka. Pagkakay ka, balik ka. Bakit? Ato, usa. Puta ba? Eh, Lord. Denver. Denver. Wow. Alam? Hindi magsaka. Ay, ganito. Okay, ako niya. Here for your friend. Wala ko mga Denver. Yun na nag-text ko na nakita ko sa vlog. Pero mali yung mangga na pangatin mo. Wala ka na. Gawa sa ng isla. Gawa kaya ako. Okay, kita na. Okay. Yeah. Kaya kaya. Pero tayo dyan. Makalat kaya? Makalat ka? Oh, galat. Wala nga. Ikaw na, no? Ano, nahiling mo? Ano pag hiling mo kayo na Kasi na, kasi na. Sapatos na nga. Yeah, that's why you know. Uda. Jay. Milo, kaya mo ko na naman, Milo. Uto na ako. O kasi na, 10 minutes na ba na? Ito. Open. Ano? Nagusunod ako. Bigyan na yung balik mo. Wala, wala mo. Ito ko lang na yun. Madang doon mo na-start. Kami din dito. Madang dito. Madang magaling ko pa ito. Kaya nga eh. Baka, Kasi malilit pa ito. Bigyan ang mga madang doon. So, bumunta ko ng 50. Ito na huli ko. Ano? ay, Doon din dalawa. ngayon mo, Kaya ko. Woman is after doon. ngayon mo, ganito. Sabi niya. Magaw na naman ay. Yung sa sumakyada nito. Okay. Go, yun. Magaw na. Mapili pa ako. Kayo ka? Ano tulog ko? Wala nang gawa sa... Yeah, ano na? Ano ka? Ano na mo?
Hindi mo talaga, hindi mo talaga kapanayin. Ayaw, tarik pala. Ayos na. Halos na. Basta ko na. Nakatay mo ka na. Kailangan ba ko dyan? Sabi na ata. Patan. Ganun. Di pala, Lagi pa doon, ang katatok face na mo. Lagi pa doon, kakuhay. Well, ba? Ano yan, no? Kawatan. Boom. Kahit na. Ay, puta na kay sniper mo. Nag-ready. Hindi, oh. Nice. Tulog na. Ito ba ka? May pistol ka na? Tinamawag ka na kayo. Pistol mo ko ta. Ayun na ito. Tulog na yung pumunta. Tinamawag mo? Ayos na. Ako, hindi ko nagpapalaw. Good. Baba namin. Ay. Huwag mo sama. Ikaw na raw din. Ano? Buka. Putang bayo. Sabi ko?
yaman sila. Wala spread ko pala. Wait, puta. Ay, sana. Sa ano daw niyo? Sa likod mo, sa likod, sa dyan. Yan, dyan. Ay, magtas. Kung tao na buhay, dapat na. Yung pataas na dyan, pataas na dulo. Yan, ipig-check mo. Yan, yan. Balik na yun. Tagi na nga. Hindi, Utang ay, barawat yun. Uy, yan. Utang. Utang. Ang pinagdala. Ay, makulog ang kalagbawas. Wala ka naman dito. Ito, ano? Ay, putang ina. Ay, pati nung Oh. Ano? Hindi ba no? Hindi ba no? Hindi mo yan no? Yan, yan, no? Pang! Pang! Pagkaso, Napas mo. Ay, gawa.
Matalpan na nagpail eh. Akong binog. Hindi mo ito. Hindi, mga nagpail siya. Nagbalik kaya ito na sino. Sarap po ba ganda? Yung gano'n, full na. Buwang ka lang, ha? Yaudah, ako sa dono. Yaudah. Buwang, yaudah. Pakilang mo. Yaudah, Wala ito. Yaudah, sabi ko. Wah, nakapag- Lalalalalalala. Bakit ito? Ayos talaga. Batal, Hello. Anak na siya, ni anak na. Ito na mo. Boot, ang nga ito. Lawag na. Ang dog ko. Lugi. Boot, boot. Nasa mga dahil mababayo. Narinig ka lang, guys. Narinig ka ako, ah. Ano? Pupunta ka. Sabi mo nakakapunta ka. Uy, nakikita mo. Yun. Alam, gift guys. Nakikita ko. Boot, ang nga, na, yung boot. Ano po? Pagkat. Yan, pagsakan mo, ano? Boot. Uy, ito. Pero, Kung tala sa gilid na. Wala na tanong. Wala na tanong kita, no? Nagadan mo na. Balitan mo dahil. Hey, alam mo, kaya pagpalit yan, kung tatawag ka magamit ng maray, pag lukso ka tas, gamit ang mukha.
ni Sir. Tuloy nga nga yun. Ito mo to. Eko. Nag-isip birthday ko. Eko. Well, tanghal. Tanghal, ano yung palitan ko sabi ko. Wala. Yeah, sige. So, ay, wala. Naka-150 ko na wala. Light? Natakot ka na eh. Ay, daw ka nag-light ka. Ay, sa hospital mo natakot. Ay, ako light. Matang ko. So, napambalik ko yung mga taratalo yung balik. Buisit. Ako na matang. Madaling ticket. So, sabi na. Ako ganda kaya. Kaya, magaling maganda daw na namin. Ibutan kaya sa buhok. Sa buhok. Sarap. Ibawas, buwas. Napalpet ako. Butas, ibawas. Pasan? Hanggang dito sila. Kaya talot lang. Tulo. Matubad ba ito kape?
Huwag ko daw. Huwag ko ka na. Huwag ko kayo. Yo, sabitan na. No, sabitan na. Ito. Tulo! Ayun to. Alam ko kung nga yun. Bata, mag-bata. Ano, sleep? Ano na yun ko? Doon. Paniki na nga yun. Eh, oh. Nakatama dyan naman yun. No, nagagawa rin yung scientific. Ang doon scientific yan, may doon paglusok. Kaya pa, Ang ano. ayun nga tatanggal na po yung doon. Pag ito kahit ano mo. Pinagay mo? Ano lang? Puta na ilo ka na kung Ayos na. Bukas ka mo, ayos mo. Pero ako sa dito. Kapag na ito. Nakita ko kung ayos mo. Magandang buwan. Maybe. Gas na mo siya. Tulog yan, tulog po. May karas. Sobiya, ano? Sige na na. Ano yung wedding daw? Sige na. Hindi mo sa dati, ano? Kumain, kumain. Tubig, sarap tubig. Kapasok. Babalik ka, i-share ko lang. I-share ko lang sa mo. Login mo sa kagaya. No, no, ba din mo? No, kasabay ano, no? Kasabay. May kanal. Kasabay ka na, no? Eh, talaga yan dyan makalulo. Oo. Eh, yung pala no, ako na. Bay, pagkain ni Sina, kajak ko. Kaya nagdala ko, nagbalik ka. Hindi ka na, kani ko. Hero ako. Yun, Napakain. no? Patuloy pa kayo kung balik mo. Yan, huwag kayo nito, tangkalo. Wala ko. Wala ko, wala. Diba, nagbibang-dibang na kayo. May dito, matuma. Hindi kaya nga. Tulog ng sitilo. Kaya mapa dito po. Ay, tapos gano'n, no? O, logit yan ang kala.
Ang tawag mo kapatid mo na, yun na. Mira! Rodok tayo. Rodok na. Kahit tignan mo yung sigarilyo. Puro kampanya ko na dyan. Rodok sa kalaban, no? Dahil ano? Tanong mo. Tayo kami, paano pa niyo pala pink? Kasi naman. Nala. Gusto kaya natin ang mga karoon. Wala. Hilo pala. Hilo. Todo ko lang. Ayaw ba, hindi bumugol ng dali yung kinta. Okay na yan. Nag-live kita. Ayo, kayo. Ano po nga? Kuya na! Patigil, patigil. Oo, patigil. Okay, paano ng ano? Lubo. X. X. Sarap. No, mag-gilid ka na, no? Digdi daw. Teka na, ano, yan. Good, good, good. Ah! Hindi ako nakailig eh. Hindi ko lang ilig. Hindi ako nakasay sa mga. Lagi pang ano, mamagapan sa 25. Doon sa cage. Oo, sa cage. Dito. Dito. Iling sa naman. Ay, nice, nice. Tigino. Tigit ano. No, tigino. Ano nyo? Baba mo. Yan. Gamot kita digdiyo. Pwede dyan, puta kayo! Puta ako! Sige! Sige na! Sige na kayo, siguro naman, ilang ako. Dahil ano na kayo, ano? Kung ikaw, gana na kayo. Daragulo mo na, daragulo! Una, magiging yung right. Eh, makalataan, bumubutan. Meron kayo makasa. Basta mga buta. Person na dali, ano na ako? Yan na kung ano? Magagatan pala na ayos na magagatan. Pag ikaw nakakaganda, din na nabubuhay. Pag napayo. Uy! Ay, Ewan ko yung kayo ko. wala, tatatapay pa yung muna niyo. Dawas at makalmuhan dyan. Ala ka. Bisay. Ay, sino? Aga man yan mong kit. Dahil ba? Ay, yun ko ah. Padre, mag-kit. Magbaka. Dahil itang kit. Oto ko. Yan o. Yung naisip ko na daw. Ay, pangit yun. Ay, ano? 26. Uy! Puta malas. Uy! Uy, sumbilig din. Nakaboy, pahaman. Ito na lo. Yumok pala yung gano'n sa laot. Ito mo sa kamok. Hindi yun.
Di ba? Ganun ka mga maglete. Mayroon yun. Patas na ano, Armor. Ito na. Patas na Armor. Dali! Tabula ka. Putot tayo. Eh, loob. Eh, madam, loob. Eh, loob. Saan? Sige, matawag po tayo. Eh, Loob ka na ang loob. ano. Sige. Pumunta. Stop na paano? Wala, tumoy ako ay. Stop na paano tayo na nag-ano? O, nakaba, nadugot pa ta. Nagpaano? Sige, huwag mo naman sila. Toro ko sa nang kibala. Ang iba kaya nagtata na. Kuligaw. Ano siya? Nakulong kaya nagtata na. Eh, Iba ko nagtaro lamang. Sige, puro lang bala kan dua. Talagang na. Natubos ko ka sa dua. Tawag ba? Meron kayang gatling ano? Hindi daw ko. Kinig din ako, hindi ka. Hello. Mag-hit ka dyan. Diyan, pag. Teka naman. Ay, di puta. No. Hindi ako galig di ako. Ay, di puta. Galig. Sige. Gulaw, gulay. Ah! Ay, sila mga ayip ka. Bate ako nasa inutan. Tatawag. Ready ka na naman Nakabuya. Ito, ako. Ay! Awag yan. Dahil, mano ko daw kuplan. Ano yun? Ito, puta, dayak mo kali. Wala dyan ako. Ay! Mga takot sa mga akot. Di, atap. Ito, nanduman. Puta, dito sa nakuta. Wala, magka. Ito. Dit pa. Dahil naman, Sabay sa kayo. dahil naman ikaw. Hindi ako survive. Ano yun? O, dito pa lang. Pinapos pa dito. Lukso rin na. Dahil naman din. Bante. Nagawa mo pala na. Una ko naubos na. Iligaw! Ay, na daw. Nagtago to. Nagtago to lang. Nakasugid pala ba daw? Ang gagawin mo. Kayo, wala ka. Utang hayo.
Bulat mo! Bukan may nagtatayo dito. Kumao siya yung pinakamakabisip ko na nakumitasabi ng ano, Kurao. Yan, say. Yan, say. Uy, parang. Iba, siya. Iya, ako. Wow, yan. Sige ka na. Ito po, marang mo pa nima. Ako, yan ako. Hindi ako bumubro. Yan. Ay, tira ko, ikaw. Hindi ka dyan. Ay, kita pa din daw. Iyo. Diya, kantay. Yun. Talo, karpon. Kaya na kami doon. Isa lang yung tatlo ng Totoo, likod! Totoo, bobo. Ay, puta. Ayun ka! Ay, wala. Puta nga yun, nahulog ko ng hayop. Likod! Ako nga, kadutay mo. Ako nga, patang. Ano yun, hello? Ayop na. Hindi na kayo. Sorry, ano pag nahulog ako sa ayop? Nahulog ko. Wala to, kahit na to, wala. Ay, paano mo nga ano na nga? Itago na ito, no? Ako na nga ito. Wala daw na. Ako nandibigan. Bukan dia. Dia. Dia terus. Ini dah wajib sama dia dah. Nangangan sa kano? Kaya naman niya ako malulig Iyo, sakay. bukutik sa ba, no? Nababa na kamo. Dahil na, yun Dayman. Nangangan sa kamo tiyo. Tama pa ako mga siya. Dahil na, JTP ka na. Dahil na. Hindi ka na so. Reyna, Dahil dito na, na. kaluwas. Alangan kita. Kayaan. Reyna, susok na video. Hindi ka ma-survive. Ang nagdadagabot magluwas ka. Susok na ang video. Pero kung muna. Kugdos ka na, no? Dawa ka na kayo. Apil ito? Kalaban, nagtatalsik. Oh, yay. Hindi ko. Nagkakatanda kami naglalay.
Pang hayop na, di na nakagit. Nalilito na. Di ba, 5 pa. Ito, Butang na yun, nakalungsuhan. Oo nga, ito daw. Dito tapos pala ako. Ano ba kaya? Goodbye, bro. Iyo! Positive na. Ang sarap! Oo. Oo, survive. Tatawa mo ba na? Dito ito. Subig ka, naging na Eh, man, survive. Di mo na ba survive? Oo, oo. Hindi ka survive. Kumakain na Hoy, taas! Hoy, ayun ka! Oh. Ano? Kaya ka, wala ka gusto. Ano ko pwede pa ito gusto. Oh, yung bear. Hindi pa ako kung bunuot kita. Ay, punta kita sa dito. Yun, no. Dito rin ako. Gano'n, gano'n. Yeah. Ito, baguhan ka. Ikaw! Hey, taka! Talaga! Oh, yan, talikod! Diba, ano talikod mo ba? Kuya, wala, wala. Tingnan mo, matitik. Hindi ako nagmaling. Iwan ko yung buhay, wala na. Diba ako? Hindi nagtaka tayo. Bobo ako. Di ba, nakayos na? Paano? Paano ko kahit tayo sumagadaan? Ito, talikod mo, talikod na, nakayos na. Natagutan mo ba, hindi kita kapit ko. Yan. Teka, lamang, teka, huwag kang mali siya. Ilang buwan mo kaya? Teka, huwag kang mali. O niyo, nagtatilog mo ko dali. Duwa, dali ka. Hindi ka mabayin mo na. Ay, puta, nahiling nga ayo. Di ba, puta, nagtirog pa kayo. Nahiling ako. Napayo kaya. Ay, nagsikwal dito. Sige lang, gano'n na. Nagulat na to ayun ko. Ay, ganito to, ay, hindi mo, eh. Kinuha na ako. Kaya pala lahat na doon, wag nagkirin, hindi kumsat eh. Nagluluwa sa payo mo. Eh, nagkumsat ka. Nagkumsat ka lang. Magkakari yung tayo. Oo. Ano gini? Bigla ka daw? Kung nila mga ito mo. Kinabahan. Hindi, pinayo.
Doon na kaya siya. Ano sa... Napabari ah. Nino. Nino. Diba, nagkanda? Do, sa likod dito, Do. Ay, Meron yan na. Dito, sa bala. Napakasawag ka na. Dito, sa bala. Napag-umunin. Natin ka. Kita daw suwayo. Bala, ganun ang baka. Daw, napag-upason. Yaw na dyan, yaw na. Basta, nagalang ka. ngayon daw ah. Tapos, like, ito ka man sana. Nakatugol. Ito ka malapit. Mga baba. Ngayon daw ah. Ito. Ay, dito ka nga. Ang Pinoy! Ano yun? Kasi, marapin ko minsan sa loob. Pero kung ko yung buko. Pero kung ano, lang track out. Video. Ano? Patin. Click one at love there. Click mo ito love there. Yabo. Ano yung parang makapag sa mga ganun eh.
Kung ko ng ano? Sino? Ano? Nagtalikod ka, talikod. Yun! Totoo na lang niya. Oo, na ako yan. Dali sa pagkaganon. Ay, wala, may kalapan ka. Ako niyo, parang kumaya. Ayun, sige na. Diyan ka tulad. Kaso pag may nurse na, magpatra. At magpon, talagyan, na. Ako ba ito? Ako. No? Ano yung kuha? Kalapan. Di pa po. Ayun na, tunaw ko. Oh, you know. Silikon mo. Baba na dyan. Ako na eh. Ay, ito? Siya, makikita lang. Hello? Hanggang siya po. Yung reklamo. Ano yun? Yo, sasalig kayo. Kayo wala din ikaw. Yo, natas mo niya na. Tapos do. Ay, sino? Nagsusunod na kita. Hindi ka sa dati. Sige na nila nila. Lain. Nagpapalitin ka daw.
Ay ka pa, na-hi ka. Visit, gaganda ka. Ano yun lang? Ako ba? Mataas ka na, no? Hindi niya ako nagpupunti. Kita ka. Ay, mga paganda pa na hi. Una ko hi. Ganda ka hi. So, pwede mo nilaro. Ano yung oras na nabutang ka? Baka lang kita. Pilit ka, no? Pilit ka. Kaya kita doon. Like, teka lang. Hindi ka, Jay. Ayun ka mo. Ayun ka mo. Puta. Ganda. Buwan ka dyan ng marami na. Ay, hindi mo na kita. Ako ang puso. Ano ba ito? Ito ako. Ano ba? Kuhok, araw ka ah. Yung buntay kong bawas ko. Ang matagdag ko. Ako na eh! Ako hindi. Ako hindi niya ako. Ayaw yung Ano ka na? umang nagkatay mo. Hindi mo ko. Hindi ka na, no? Hindi, oh. Nakalaw, hindi. Hindi, oh. Nakalaw, hindi, oh. Ako rin, hindi, oh. Hindi, oh. Atang duwa, man ka na. Ganda naman mo na. O, sige na. Sige na. Muna yung ano yung ay, hindi nyo. Yan. Ayaw. O, dyan, oh. Yan, magtangat ka dyan. Hindi ko ganun. Yan. Hindi, ay, pituan. Saan kita kain eh? Dahil, man. Magtaba ka sa pag-inom. Hindi, ay, pituan. Ikik mo! Dahil, Harot! Takik! dahil, man. Ikot na sa nag-tip. Pinay pa mo. Makikita. Pinay pa mo. Araw kang grot. Pinay din. Yan. Sige na kita lang. Ano? Kita lang kami. Dahil mo ganyan. Ako yung babae. Ito ako Dubai! Ay, paano maging patadakan para naging ako? Kaya naging tumbi ako. Hindi mo ako tumbi.
Hindi tayo. Utang hayop, dalawa na kami. Pusa! Yan. Kayo to ay. Ay, kano? Hindi lang. Pagka ako gusto mo ay, Matag na. Dito na lang. ito yung nakusulo. Kaya ako pa nila hayop. Teka, makikita dyan. Dyan, kakasalaw. Salaw ka. Salaw ka, no? Yan, salaw ka dyan. Salaw ka. Imagine ako. Ayun na. Sige na, no? Sige na, sa likod mo ako nasa baka. Fish. Bago, gilidong ka. Yan. Kami dua ini ito eh. Ayaw. Iso-iso. Magtangad ka. Stop. Punta nga, Facebook ang ito. Baka kalsot. Bilang ba kami? Buwan ko, Kung kaya tubig. Makatada man lawat naman. Riket na kapitat naman. Friend, friend. Sige, sige. Sige mo gusto ay. Ay, ba't ito hayop? Uy! Ay, nakalusot! Puta malayo. Ganda na kami. Ito ba? Ayun, sinangal. Sipin. Ay. Bindi na. Ayo. Inaw, para sa tayo. Pwede man na. 1,000. 1,000 ulan ng boy. Ito ka na kaya, Jake. Take it to me. Eh, ngay, nakatapat. At ano, kung nakapagawa din ka naman tuwan sa takot. Sa madalong sa mga namin. Ikaw. Ito na yun, Jake. Utang hayop. Let's fly. Dito. Huwag medyo pag-megano. Ikaw mo? Ha? Ako? Ano yun? Yo, may kumbinaw. Let's do it. Sini. Hindi ka na, Jake. Ay, ikaw pa May naman. kumbingan niyo. Huwag yan, ano yun? Dito na lang. Ay, magdadalan ko na naman si Bo. Kasi yung gabi daw, may parang ano sa mga. O, sige na. Sige na. Uy, baka ako ini ito Ay, eh. kan. Parang na ito Ano yun? Uy, baka mo. Buhay! Eh, Puta. Ikaw ito? Bako, ikaw ito? Aray, gusto ko yan. Sige na lang. Ay, si Boy, ito parang. Puta, dahil wala piklan. Orange na si Boy. Yan na. Yan. Pa. Ah, gano'n na yan. Dahil pang wala piklan. Udo, sige. Kailangan. Dan. Ayan o. Ipili din. Oh. Ayan ito nag-take tayo mo. Pa. Ako. Ipili din mo. Yun na. Dahil mo. Sa likikit niya. Iyo, kumain sini ko. Ano pa nga lang? May gato. Lanto. Ikaw mo ano? Paano? Ipili din. Puta ka na. Banto? Oo. Lanto. Yan, ba't ka? Yan. Hindi na okay. Meron mo sila. Hindi na daw. Oh, dali na. Gusto na kasunggay. Tatag na.
Zombie na ba ikaw? Nasaan ang kamuha? Wala ko. Dali na ako, dito mag-review mo. Ayaw, yung bagay. Ayaw. Para ako. Nasa taas ka? Ang taas ka po, parang medyo pagulutan. Dahil na, dahil. Tagtaramay sulawas. Puta guys, gusto ko makilig ko tayo. Kaya gusto ko po. Ano pa? Ano na? Daya ko. Sorry. Daya ko. Yung kung nagpa-restart to. Start to na no. Sige. Okay. Start. Sorry. Name is me. Legit. Ako legit. Legit. Welcome. Oh, ano yung kilita dyan oh? Nakares kita? Cute. Ginawa ko mo. Ano na mo sa kasi ba? Tulong kita rin. Baby, kaya ba? Gusto ko lang na ako magpakat. Ang tawag mo. Oo, pag naman ako pakat. Yan ang tumansot na kamo. Yung pagpadilaw! Sabi na pagpadilaw. Ito na ba din? Ayun dyan ano no. Kaya mo na ako. Yung mukha ulit nasitas ka. Akong Ito ba ano, ako naglagay? abot ako. Ito ko nakatawad ako. Yung magkakawat. Ito. Nagkawat ka. Akong bago. Putay na. Putay na ka. Nagigay yan.
Ano? Ano? Wala ka mga Gusto. Gusto nagkakaya? Ha? Hey, naman ka. Adjust kayo. Sino ang may tuwan? Ha? O namin ngayon, ay, kumawin ka ako. Kaya ka na pala ba? Para tulad ng pool. Bakit ka mo? Gusto naman sa mga diba? Kawan. Open mo ah. Nawar na din. Parang pupunta ako. Ito talaga yun. Okay. Hopefully, maybe ko, okay? Hindi, pag diba na ano din? Ano? So, ano ba? Bawa. Ay, that's all. Wala mga bibili. Hindi ako, tapos sino ang kaya? Kaya. Gusto ako baba. Ikaw na ay ako. Kasi nakalaw. Tataan pa rin May pinaliwan. tapos ko. Kita raw. May tapos pa siya. May namin ginaarit. Kuya mo. Kahit hindi mo ko sipapasok. Mas hindi pa masahan na kalay kami diri ng kapalaw. Sabi ko, ito kasi ito. Ay na. Buka. Ano? Nakulo. Lagi hindi ako kasi kapsan ko ano ko. Dati ko nga sigar. Kaya niyo. Hindi na ako. Sufle! Ganyan. Ate, dapat na. Ito ang bawang. Okay. Pero nag-display. Ito. Tago.
Ito ay. Ito ay. Ha? Mukha wala ano dito. Gusto ka ano? May kaya palit-palit. Right. Sila po. Natagos ko. Ay. Pag nabot naman na, ikaw pa na doon. Bago tayo daw. Ayaw na. Kasi nakakata. Paano ka pala ito matapos mo ba? Bagay ito sa binagsak. Ganiti, baraka. You know, Puta nga yung kaya na blind pa. O gusto nila kung ano. Talagang bilas, balik yun. Pangit naman. Lang. Dapat ba?
Huwag kang tubig na rin. Kailangan ko na buhat na ba sa ano, sa maliligo. Hindi mo na ako hindi niya, hindi kailangan ng video. Marami na ako ng base. Kasi magaling ako sa dumang bulon. Maliligo. Oo, sa Pinago. Yan. So, pasilutan pa ito. Pasilutan pa kayo. Oo, lagpas pa duman. Mahilig ka sa duman ba sa Dusmog is ba ano? May nakatulog ba duman sa Dusmog guys? Oo. Palawag duman. May pababa duman. Tapos may pasaan pa duman. Salog kami nag-aaral. Salog duman. Gari naguba ka. Para mo ito sa iyo, makasakas ko sa iyo. Dua kami tao. Ako lang ito. Ano? Nagtatakas niyo sa iyo. Tatawa ka sa iyo. Walang tao. Oo, kasi yung tao. Hindi ba may naibigay na? Tanawin gani. Hindi ito nagpapag gawin. Hindi mo matalak din yung mga apa. Ay, double kill. Ikaw, sino pa? Ano ba? Ito ba kasi? Ikaw ang isa.
Oo, yes, yes. Paano kayo? Nasaan yung actividad? Mapor. Ah, yun? Yun ang gusto. Ay, oh, yung
Hindi na pinag-hari mo sa pero kung mag-sige, sige. Punta ka, kunin ako, hindi ko kaya gusto ko lang sa akin. Yes. No. No. Hilak fruits. Nagdala-dala nga ako sa'yo, di ba? Lang kasi ang diretso. Ay, ka, mag-invite ka kayo. Mag-invite ka sa akin. Baka kung paano yan.
No, ano sa kaya lang ano. Ano ito na wala. Sabi. Okay lang lang sa ay ay sira. Wala, gano'n.
Ganun na. Okay. Video lang. Remind me. Walang video. Sagutin na natin yan. Ay, nalagyan na. Ba na? Baka.
Ano, baka gano'n yung buka.
Wala dito. Individual. Pwede yun, no? Kahit kung saan mo, ito doon, ito doon, makalimutan mo ng ibigin mo, no? Sige lang. Tama. Kaya ito, gamit lang. Nakuha ko yung buwan. Hindi kayo na naman ako kayo ng ano. Ano yung mga ano? Pagdal ko sa mga klase. Dahil sa matalo. Gol, bakit? Kung ano ito to, mali ang lang. Gamit ang lahat. Ayaw, hindi ka. At yung hindi mo ba? Yung isa ko, iskin mo nila.
Ha? Kasi para ay sila po. Wala ba?
Ay, sige ka din, May. Ay, na.
May yelo sa aga. May yelo sa aga. Perada. Perada. 35, bayaran ko na. Perada. Ikwa, Ego. bayaran ko na. Balikan ko na lang mga lasay. Sa aga. 35 lang. Pagdawan. Dawan pa. Pera.
Yan ba sir? Ano oras ka nga? Ano na pala? Oh, ako ito. Yung karto. Oo nila. Oo nila. Unang paano na yung ikot na ito, ay ito kung pa, yung kumbaga, yung mga ano,
Wala na bang gano'n?
yours. Yun yung binili niya eh. Usually, gamit yung ganito, kinagawa sa plate. Hindi ka magkakaroon. Ang direktabahin eh. Yung bilang ng ID sa dulo. Yan. Pero, hindi ka ito yung pagkakaroon siya.
Ay, nakutong din. Ano, yan, ano yan, ising ko. Pilipirin. Thank you.